Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating special coverage ng Super Typhoon na si Kiko na yung gabi ng Biyernes, ika-10 ng buwan ng Setyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisahan natin na yung update. At hindi na po tayo tatagal sa ating intro. Diretso na tayo sa update nitong napakalakas po na extremely catastrophic na bagyong si Kiko. Kasalukuyan po ay papalapit na po siya sa isla po ng Batanes. Nasa may vicinity po siya ng eastern sections ng Babuyan Cove Islands sa latest satellite animation. So ito po ang last loop mula sa windy.com zoom-in satellite animation. Umpisa alas 4 hanggang ngayong alas 10 ng gabi. So nakita mo ninyo, nag-shift po sa night vision ng ating satellite server mula sa windy.com. At ito po ang malinaw na mata ng bagyong ito na napakalakas na po. Medyo humina po siya sa nakalipas na 2 araw dahil nagkaroon po siya ng eye wall replacement cycle. Nagpalit po ng kanyang inner eye wall ng panibagong outer eye wall na nag-constrict na po. Dahil po yan po ang process ng eye wall replacement cycle. Kapag nakapalit na po yung kanyang bagong eye wall, tiyak na lalakas po yan. Kaninang umaga, nag-mention ako sa ating Facebook page yung pinost ko mula sa Mimic microwave loop ng University of Wisconsin, CIMSS, na nung nakita ko yung ring ng kanyang bagong eye wall nag-constrict, nako, delikado, lalakas po ito. At tama po, alas 12, alas 4, nagkaroon ulit siya ng rapid intensification from 220, balik ulit sa 270. Okay? Ganun po kabilis ang mga bagyo na yun sa paglakas. Alam natin na meron tayong climate change na yun, napakainit ng temperatura. Ang bilis po nila ng kanyang development at dumadami na yun ang mga bagyo na umaabot po ng 300 kilometers per hour for the past 5 years. Ang dami na natin na witness. At ito po ang unang bagyo na super typhoon na tatama ulit ng Batanes after 5 years. Kasi yung last, si Super Typhoon Ferdy, ay isa ring napakalakas na bagyo. Category 5, nasa 295 kph ang 1 minute average noon based po sa Joint Typhoon Warning Center at totally devastated po yung island ng Itbayat just north of Batanes. Gayun din po ang Batan Island kung saan nandun ang Basco at mukhang mauulit na naman po, almost identical dun sa bagyong si Ferdy. So i-pray po natin ang mga kababayan natin sa isla po ng Batanes at sa Babuyan Cove Islands. At sana yun, nakakaranas na rin po ang Northern Cagayan. But yung hangin ay hindi gaano katindi na pwedeng ma-experience ng Batanes. Kasi nasa inner rain bands lamang po ang Northern Cagayan. But posibleng umaabot na rin po ng more than 100 yung hangin, yung bugso ng hangin. But dito po malapit sa mata ay pwedeng umabot po ng lampas 200 km bawat oras. So mag-ingat po tayo, mga kababayan natin na nanonood sa ating YouTube videos dito po sa YouTube, sa Mr. Typhoon channel, kaya po sa Facebook at sa Twitter at sa ating website typhoon2000.ph yung kumukuha ng update sa atin. So please take all necessary precautions. Isa po itong extremely catastrophic at dangerous po na super typhoon na posibleng po magbigay ng grabing ulan, sobrang lakas ng hangin at mga malalaking alon o pagbabaha mula sa storm surge na para pong tsunami ang itsura ng mga alon nito. At posibleng umabot po ng size metros ang taas po ng alon dahil itong mga surge. At gayon din po dito sa ibang parte ng extreme northern Luzon. Ito po yung bagyong si Julina, maglalandfall po sa may Vietnam. Subalit ito po ay napakahina ng bagyo. Tropical storm na naman po, 75 kph. At dito naman po sa baba, kitang-kita po natin, nagkakaroon dito ng malalakas na ulan sa western sections ng Luzon, Visayas, okay? Mukhang hindi natin nasama ang Bicol. Dahil lang po. Yun. So, itong area, Cagayan Island Group, Pimacopa, Western Luzon, Bicol Region, Western Visayas, Sulu Archipelago. Ito po ay nasa influensya po ng habagat, okay? Na temporary po, pinapalakas na yun ng bagyong si Kiko, kaya medyo malakas na yung ulan dito sa areas na ito ng Mindoro. So, posibleng magkaroon rin po ng mga pagbaba sa mga low-lying areas. Please take all necessary precautions. So, ito po yung real Earth zoom-in satellite animation
Galing po ito sa SSEC ng University of Madison sa Wisconsin. At kita po natin, ito po yung every 10-minute na satellite loop simula alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. So nakikita po natin yung kulay purple po, yan po ang convection po na grabe ang ulan na may hangin na pwedeng umabot po ng lampas 100 kilometro bawat oras yung bugso. Samantala, itong area na ito na malapit sa mata ay aabot po ng more than 200 kph. So nakita po natin, ito po ang isla po ng Batanes Group. Papalapit po at kung dumaan po yung pasok na pasok po ang Batan Islands, okay? Na kung saan, nandito po yung capital ng Batanes Province, which is Basco. So, nasa 30 kilometers po ang diameter nitong mata nitong bagyo. Okay? Kung ito yung ano niya, nandito po yung diameter niya. Ganyan po kalawak yan. Okay? So, inaasahan po na bukas ng umaga between 6 to 10 a.m. Yan po ang pinakamalapit po sa Batan Islands, and later on mga 10 to 2 p.m. dito naman po sa Itbayat. So, mag-ingat po kayong lahat yan sa mga kababayan natin sa Batanes at Itbayat na maghanda po sa malaking pagsubok na naman sa atin nitong bagyong ito. Napakaaga pa po, September pa lang. Mayroon pa po tayong 3 buwan na babantayin po sa Pacific. Sana po, let's all pray na ito po lahat ay lilihis sa ating bansa. Nakikita po natin na grabe rin po ang possible damage po dito sa may area po ng Cagayan. Lalo na po compact yung system. So, nakiipon lahat yung energy niya, yung ulan, hangin. Okay? At ito po yung pagpalit ng bagong eyewall. Tingnan niyo, kahapon ng umaga, o kahapon ng gabi, ayan, wala pa yung form pala yung bagong eyewall. Na nag-form na yung bagong eyewall, naglinaw na po yung mata. That's the sign, nagkakaroon po ng rapid intensification yung bagyo. Okay? At ito po yung huling track natin kaninang alas 5 ng hapon. At kitang-kita po dito ang track niya, dadaan po dito. Okay? Between 6 to 2 p.m. Yan po ang passage ng weather system na ito. Okay, hanggang siguro maghapon na po. Hanggang maghapon na po ito, alas 5 ng hapon, ang hagupit ng bagyong ito. Sa mga oras na ito ay although nag-reach na siya ng 270 kaninang 2 p.m., na yung 8 p.m. nagsisimula na po siyang humina. Nasa 260 kph. Still 260. Bawas lang po yan ng 10 kph. So, still an extremely catastrophic category 5. Okay? Dahil nga po sa climate change, talagang nauulit po itong mga ganitong bagyo. Gaya na sinabi ko kanina, ang Batanes po, yung last sa kanila ay yung si Super Typhoon Ferdy. Ano po yun? September 12 and 13. So, halos identical po yung date. 2016. So, mag-pray po tayo na sana nakahanda po silang lahat. Wala tayong magagawa dahil malapit na po ang track ng bagyo. So, mafe-feel nila yung pinakakalakasan itong bagyong ito. Ang importante, magkaroon po tayo ng zero casualty sa bagyong ito. Ito po ang multimodal diagnostic comparison. So, ito po yung timeline na yon. Ito po yung alas 8 ng gabi dito sa area na ito. So, nagsisimula na po siyang humina. Papunta na po sa downtrend yung kanyang hangin. Okay? Based po sa nakikita natin na forecast. Ito po yung nangyari sa kanya between September 6 to 8. Biglang nag-rapid intensification. Naging bagyo hanggang naging category 5 super typhoon. At nagkaroon po siya ng moment of weakening from here September 9 hanggang September 10 ng early morning because of the eyewall replacement cycle. Kahapon, sabi ko sa inyo, pag nagpapalit po ng eyewall, hihina yung inner eyewall na luma. So, hihina din yung intensity niya. Ngayon, pag nag-form yung panibagong eyewall na magko-constrict, yun po ang papalit sa kanya. Either ma-maintain yung kanyang lakas or lalakas pa po ng pwedeng mas sobra. Nangyari po, mas sobra dahil po napakainit po doon sa may area po ng extreme northern Luzon, doon sa coastal waters po ng northern Cagayan, sa may Philippine Sea. Kaya talagang lalakas po siya. Okay?
But pumapasok na po siya sa may area po ng Bashi Channel na medyo nag-start na pong magkaroon ng unfavorable sea surface temperature na medyo lumalabig ng bagyo. So, base dun sa forecast, tuloy na po itong hihina hanggang maging isang tropical storm pagdating po ng September 14 next week. Kasi dadaan din po ito malapit sa Taiwan. Bibigay rin po ng malalakas na hangin sa eastern section sa buong Taiwan, mga grabing mga pag-ulan. So, ito po yung tracking ng mga computer models. Okay? Na magbibigay ng mga ulan din po dito sa Taiwan at malakas na hangin. So, ito po yung wind shear kung bakit grabing intensification niya. Napakababa po yung upper level winds kaya buwelong-buwelo po ang bagyo na lumakas. At ang sea surface temperature na yon at napakainit pa rin po. Although nagsimula na po siya bumaba pagdating dito, pagdating ng bagyo sa may upper levels. Kaya may mga peak kasi ang typhoons. Pag na-reach yung pinaka-peak, minsan mini-maintain niya o mag-start na po siyang humina. Usually sa mga microsystems, yung mga midget typhoons, mabilis lang lumakas but at the same time, mabilis din ang paghina nila. So, may mga effect din po, mga environmental factors po surrounding this system. Okay? So, ito po ang mid-level relative humidity. On September 12, magsimula na pong pumasok ang dry air sa lugar ng bagyo. That's the reason also kung bakit hihina na ito ng bahagya. Masisira po yung kanyang upper dual outflow nitong system. Base po sa analysis na binigay po ng Joint Typhoon Warning Center. At yan po si Conson, magla-landfall sa may Vietnam bilang isang tropical storm. Lahat po ng agencies po yan, except Pag-asa. Ito po yung tracking na yon ng lahat ng Asian agencies. They all agree 100% na dyan dadaan po malapit or over Batanes at sa eastern shorelines ng Taiwan. And computer models, nag-agree din po lahat kung saan siya dadaan. Konting tweak yung iba sa left or right. But still, yung epekto po ay napakagrabe. At ito po yung ating steering layer environment kung saan pinupush ng mga high pressure. Ito po yung isang malakas na high pressure. Nilagyan ko lang mahaba na H. Okay? At nandito po siya sa leftmost periphery ng high pressure ridge. Since ang high pressure ridge ay clockwise po ang hangin, paganyan po yung hangin yan. Okay? Paganyan po. Kaya nakikita niyo yung galaw na yun ng bagyo, nandun sa corner, ganito rin po ang galaw niya, papuntang ganito. So, sumasabay lang po yan sa flow. So, that's how it works. Ang bagyo hindi yan, wala yung sariling paggalaw, pag-move. Ito laging mga high pressure areas, high pressure steering environment ang nagpupush kung saan siya pupunta. Now, tingnan ninyo si Conson. Ito si Conson. Sino na yung nagpupush sa kanya? Ito isang high pressure na maliit dito sa may southern China. So, ang purpose ito is to push the system towards Vietnam. So, ganyan ang galaw niyan. So, may kanya-kanyang director ang mga bagyong ito. Ito yung isang director, sinasabi dito ka pupunta. Ito naman, dito. So, pinupush nila yan kung saan pupunta. So, that's what happened kung bakit tayo tinatamaan ng bagyo, lalo na pag bare months. Ang nakakatakot na yung bare months kung may maki-establish dito ng, listen natin ito. High pressure po dito sa may Taiwan. Iyan po ang magkukos ng landfall sa Bicol, Central Luzon, o Southern Luzon, or even Visayas. But kung ang high pressure steering ridge ay nandito po sa may Northern Luzon, alam na ninyo kung saan yan dadaan. Pwedeng, siyempre, bababa din yan. So, dito po yan sa Visayas or Mindanao. Gaya ni Pablo noong 2012. Malakas na high pressure sa may Northern Luzon. Extending towards Bicol. So, hindi nakakaakyat si Pablo. Saan tumama? Doon po sa area po ng Katiil sa Davao Oriental. So, that's how it works. Let's hope and pray na yung bare months, October, November, December, walang tatawid po sa Luzon. Kami po dito sa Bicol, sobra na. Since 2016, okay, si Tisoy,
Okay, then si Ambo, hindi naman masyado, pero yung October to November, tatlong sunod-sunod in 17 days. Okay? So, sobra na. So, sana, pagbigyan tayo ng 8 to 10 years na walang bagyo dito sa Bicol, lalo na sa ibang parte ng Luzon din. Kasi in the past, since 1940s, nung pinag-aralan ko yung mga tracks ng bagyo, may mga time, gaya nung 1970, si Sening, Yoling, sunod-sunod din yun sa Bicol. Ang sumunod, 1981. Although meron 1978, hindi masyado yun, 1981. So, bali, 11 years later. So, meron naman iba, 3 years lang ang pagitan. We're speaking here of super typhoons, hindi yung mga minimal typhoons. Kasi ang minimal typhoon sa Bicol at sa Southern Luzon ay every 2 to 3 years yan. Meron talagang dumadaan. But yung destruction, di gaano. But yung mga ganitong mga super typhoons, ito ang ayaw natin. Lalo na ngayon na mayroon climate change, nagiging uso po at lalong lumalakas ang mga weather systems. Dahil sa pag-abuse natin ng environment, sa sobrang population, uncontrollable na po ang pagtaas ng temperatura. So, nangyayari, umiinit yung karagatan. Ito po ang nagpapower sa bagyo. Although sa study, magiging few na lang po ang mga bagyo. Dati-rati nasa 37 ang average ng mga bagyo dito sa Western Pacific, kasama po ang Pilipinas. But na yung nakaraan dekada, bumagsak po yan sa 27 lang po ang average. So, pag bumaba pa rin sa 20 o sa 15 na lang every year, nakakatakot yan. Konti nga, pero mga malalakas po, 300 kph, yun ang ayaw natin. Okay? So, let's hope and pray na magbago pa po ito at sana hindi na po tayo daanan ng mga bagyo in the future dahil napakahirap po. Okay? Lalo na may nabasa ko sa climate change. Kapag may climate change daw, pagtaas ng temperatura, baka masira yung flow ng habagat. Nakikita na natin in the past few years, ang habagat hindi po siya yung every 2 weeks bumabalik, nagbibigay ng ulan sa Pilipinas. Minsan parang drought scenario, walang ulan. Tapos, eto na naman, bibigyan tayo ng grabing ulan. So, nagkakaroon po ng weather whiplash. Okay? Weather whiplash, ito yung bagong term na pwedeng 2 buwan mainit, drought conditions. After that, 2 months, grabing ulan na naman, mga bagyo. So, napakahirap po. So, ito po yung ulan. Speaking of ulan, ito po yung ibibigay na ulan ng bagyong si Kiko. So, matinding ulan po yan. Northern Cagayan, ibang parts ng extreme northern at western Luzon. Ito po sa may Mindoro, ito, alam na niyo ang nagkakos nito. It's the habagat. Okay? Dito sa Bicol, yung hapon at yung gabi, nagkakaroon ng mga pabugso-bugso ng ulan dito sa Naga City. So, yan po ang epekto ng paghikayat nitong super typhoon. But ang pinakagrabing ulan ito, pagdaan niya dito sa may extreme northern Luzon, sa Batanes hanggang Taiwan, ito po yung 24-hour rain. So, hanggang bukas ito ng umaga. So, for the next 3 days, extend natin yan hanggang eastern at central Taiwan. Bibigay po ng grabing mga pag-ulan. Okay? At, let's hope and pray na sana bumilis ng bagyo o maglihis ng bagya para hindi mag-effect sa Batanes. But, nasa point of no return na kasi yung tracking niya, halos ang gagawin na lang po natin ay maghanda talaga. Sana magkaroon ng zero casualty sa isla probinsya po ng Batanes. I'm sure nakahanda sila pa yung mga stone house nila ay matibay pagdating po sa mga dumadaan po mga super typhoons. At sanay na sila sa mga super typhoons since 1900s. Maraming dumadaan dyan. But ang ayaw natin, itong pag-akyat ng intensity ng bagyo. Okay? By the way, mayroon akong papakita sa inyo bago tayong finally magpaalam. Ito po. Ito yung sinasabi ko. Dahil sa climate change, lalong dumadami at nagiging new norm ang mga malalakas na category 4 na or 5 na bagyo. Baka nga magkaroon na rin ng category 6 kasi nagiging common na po mga 300 kph. So sabi dito, ay tumataas po ang mga frequency ng mga intense tropical storms, mga hurricanes yan, mga category 5, super typhoon since 1980, na yung mga hangin po ay over 250 kph or more. Nag-triple daw. Okay, so from 1980, kita nyo ito, to 2016. So ito yung increase in frequency. Tingnan nyo, hurricane lang ito ano pa kaya dito sa atin, sa basin, bilang isang mga super typhoons. So category 2,
3, 4, and 5. Ang bagyong si itong dumadaan na yon, si Kiko, nandito po sa category 5. Kasi ito yung hangin eh. Nasa 270 po siya. So, tingnan ninyo. Nasa 600 to 650% ang increase ng mga category 5 and 4 na hurricanes and super typhoons. So, nakakatakot po yan. Kasi yung super typhoons, kalahati ng category 4 hanggang 5. Kaya binibigay rin natin ng categories sa pag-broadcast natin dahil alam natin may mga expats dito sa Pilipinas na may knowledge about this mga kasing lakas. Pareho lang naman ang terms nila. Hurricanes lang tawag doon sa Atlantic Ocean based sa basin, dito sa atin sa Pacific at Philippine Sea, typhoons. Galing po sa Chinese word na typhoon. Ibig sabihin, strong wind. China po ang nag-coin ng word na yan, typhoon. Typhoon, galing sa typhoon. Okay? At yung hurricane naman, galing sa word, Caribbean God of Storm, hurakan. Kaya, hurricane ang tawag. So, ito po ang nakakatakot. So, if temperature keeps on rising, magiging new norm po itong mga malalakas na bagyo. So, let's hope and pray na maagapan po natin. Maalis po ang mga pollutants sa ating world. So, yan po ang ating latest, konting kaalaman mula sa ating mga resource data mula sa NOAA, sa US, para at least alam ninyo what will be in store in this coming future. Dahil po, na kawawa po ang ating mga new generation. Let's hope and pray na maayos natin lahat. Ang importante, kahit na ano mangyari, maka-adapt tayo, magkaroon tayo ng zero casualty po dito sa ating bansa at sa ibang panig ng mundo. So, until tomorrow, babalik ulit tayo sa latest na bagyong si Kiko na magdadaan na pong napakalapit po sa Batanes or over Batanes. Magkakaroon po ng tinatawag nating island fall kasi sobrang liit, walang effect sa bagyo. Landfall kasi yung mga malalaki, major landfalls. So, yun po. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Let's pray for them, for our folks up there sa Batanes at Cagayan, Babuyan Cubao Islands. At again, maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel and see you again tomorrow. Good night po.